So good day, I'm Angelica Silva and I'm here to discuss about somatoform disorder. Somatoform disorders are a set of psychological conditions where a person experiences bodily symptoms that cannot be accounted for by a medical or neurological diagnosis. Symptoms can range in severity from mild and infrequent to chronic and severe and are out of the individual conscious control. So, ang somatoform disorder daw, ang symptoms ng SSD ay pwedeng hindi matrace kung saan o paano nagsimula yung sakit na yon. Like sa pain diga, madaming klase ng pain. Pwedeng sa ulo na di mo alam kung bakit di ka nakakatulog ng maayos sa gabi. And aside from that, sabi nga kapag may SSD ay matik kang may anxiety ka, which is true naman. Kung i-analyze mong mabuti, halimbawa ako, may gastro, tas as in gusto ko nang mamatay sa sakit. Pumasok yung thought na yon sa isip ko kasi inaatake din ako ng anxiety. Next is types of somatoform disorders. Somatization disorder, pain disorder, conversion disorder, and hypochondriasis. Somatization disorder occurs when a person continually complains of physical symptoms when there is no physical condition present to cause the symptoms. A somatization disorder diagnosis requires that a person must experience inexplicable physical symptoms that start before age 30, have symptoms that persist for several years, and involve pain, stomach complaints, sexual issues, and neurological problems. Sa somatization disorder naman daw ay ang patuloy na pagrereklamo sa nararamdaman na sakit sa katawan ng isang tao bago dumating sa edad na 30. At sabi din dito, may sakit na maaaring magtagal ng mahabang panahon gaya ng sakit sa tiyan, ulo at mga sexual na issue sa neurological. Kaya kinakailangan ng isang tao na sumailalim sa diagnosis. Ang mga sintomas ng neurological tulad ng pananakit ng ulo, mga karamdaman sa paggalaw, kahinaan, pagkahilo o pagkahimatay. Ang mga sintomas ng pagtunaw tulad ng sakit sa tiyan o mga problema sa bituka, pagtatae, kawalan ng pagpigil at paninigas ng dumi. Sexual na mga sintomas tulad ng sakit sa panahon ng sexual na aktibidad o yung sa panahon na. Sa somatization disorder, ito daw ay hindi peke yung ganitong sakit or keme-keme dahil ito talaga ay ito yung sakit na pagkakabalisa. Next is conversion disorder. Conversion disorder occurs when physical symptoms mimic symptoms of a neurological disorder even though no neurological disorder is present. Symptoms may include paralysis, visions, or hearing loss, or seizures. A conversion disorder is generally the result of trauma and impacts a person's senses and movement. Ang conversion disorder daw ay parang nagagaya sa neurological disorder na maaaring makapagpabago ng kilos at ugali ng isang tao na may conversion disorder. Ang karamdaman na ito ay at nagiging sanhi ng trauma, pagbabago ng kilos at higit sa lahat, mas malaki ang apekto nito dahil nagbabago din ang paggalaw ng isang taong meron nito. Kumbaga gaya ng nararamdaman natin ngayon, 'di ba? Final weeks natin ngayon tapos ang dami pa nating activity na hindi nagagawa. So, tayo ay nai-stress sa ating mga gawain. Pain disorder. Pain disorder is characterized by recurring pain in one or more parts of the body with no known cause. A pain disorder diagnosis is given when pain cannot be accounted for by a medical or other disorder, when pain causes considerable distress, and when psychological factors play a significant role in the onset, magnitude, and duration of the pain. Sa pain disorder naman, ang sakit na ito ay maaaring malubhang makagambala sa iba't ibang mga aspeto na pangaraw-araw ng buhay ng isang tao.
Maaari itong humantong sa kawalan ng trabaho at mga problema sa pamilya. Ang sakit ay nagdudulot ng makabuluhang pagkakabalisa at sabi din dito ito yung sakit na umuulit sa katawan ng isang tao na hindi malaman na dahilan. Kunwari, 'di ba, maghapon tayo nakahiga tapos babangon tayo, sabihin natin ang sakit ng katawan natin pero wala man tayong ginagawa sa buong araw na yon. Tapos bigla na lang nananakit yung katawan natin. So yung time na yun parang tinatamada tayong gumawa ng mga bagay-bagay. Next is hypochondriasis. Hypochondriasis occurs when a person believes that normal bodily signs or minor symptoms are evidence of a severe illness, even when medical tests and assessment prove otherwise. Physical symptoms may either be real or imagined. Hypochondriasis was removed from the 5th edition of Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorder and replaced with somatic symptom disorder and illness anxiety disorder. Sa hypochondriasis naman, ito daw ay nangyayari kapag ang isang tao ay naniniwala sa kanilang normal bodily signs o yung mild symptoms kahit na sa mga medical assessment. Ito, ang physical symptoms daw ay maaaring tunay or imahinasyon. Tapos sabi din dito, ang hypochondriasis ay tinanggal sa ika-5 sektor o edisyon ng Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorder at pinalitan ito ng somatic symptoms na may pagkabalisang karamdaman. Next is symptoms of somatoform disorders. First is persistent worry about possible sickness. So, yun, parang nag-aalala siya sa posibleng mangyari sa kanyang karamdaman. Second is interpretation of normal bodily sensation as an indication of severe physical sickness. Third is the symptoms are dire or life-threatening in the absence of facts or medical confirmation. Tapos yun, parang natatakot siya dun sa mga symptoms na lumalabas sa kanya kasi baka mamatay agad siya dahil walang medical na maibigay sa kanya. Fourth is mistrust of medical assessment and treatment. Fifth is excessive visits to a physician or hospital that never alleviate concern. Then parang lagi siya napunta sa ospital para malaman kung ano bang tunay na sakit niya, kung meron na ba talagang gamot na maibibigay sa kanya. Last is more significant impairment than what is commonly expected from a medical circumstance. Causes of somatoform disorders. It is not precisely clear what causes somatoform disorder, but it is believed that there are several contributing factors, genetic and hereditary factors, such as hypersensitivity to pain sensations may be involved. Family influence can be another contributing factor. An individual who possesses a personality trait of negativity can influence how illness and physical symptoms are perceived. Increased attention to bodily symptoms and sensations when a person has difficulty identifying, discussing, or processing emotions is often involved. In other cases, a somatoform disorder may develop in a subconscious effort to garner extra attention because of their perceived illness. Sa somatoform disorders naman, sa pagkakaintindi ko, walang malinaw na sanhi ang somatoform dahil pinaniniwalaan ng marami ito at namana lang sa mga angkan. Kumbaga sinasabi na salinlahi yung sakit o nararamdaman ng isang tao gaya ng pagiging sensitive sa katawan ng dahil sa nararamdaman na kakaiba o sakit sa katawan. Tapos ayon din dito, ang pamilya minsan din ang pangunahing dahilan ng isang tao kung bakit nagiging negatibo ang bawat kilos o galaw ng isang tao sa kung paano na ang sakit at sintomas ay nakikita kaagad. Sa kabilang banda, ang somatoform disorders ang nagpapahirap talakayin ng emosyon ng isang sangkot na tao. Dito kaya naman, ito ang labis na dahilan kung bakit hindi sila makakuha ng labis na pansin dahil sa kanilang nararamdaman.
Next is diagnosing somatoform disorders. To be diagnosed with a somatoform disorder, a person must display at least one somatic symptom, such as pain or sleepiness that causes distress and negatively impacts daily functioning. They must also have extreme and unrelenting thoughts about the severity of their symptoms, experience elevated levels of anxiety about their health, and expend an excessive amount of time on symptoms or health. Symptoms must last for longer than 6 months, though the intensity of symptoms may fluctuate during this time. Tapos dito naman, upang masuri at malaman natin kapag may somatic disorder ang isang tao, kapag ito ay nagpakita ng sintomas gaya ng sakit sa ulo, pagkabalisa at negatibong nakakaapekto sa mga araw-araw na galaw nito. Dito, kapag ganun, kailangan ng mas mahabang pag-iisip ng isang tao na meron nito ang pagkilos ng tao ay maaaring magbago kahit anong oras. Next is somatoform disorders and co-occurring conditions. Often co-occur with mental health conditions such as anxiety and depression. Co-occurring mental health conditions need to be addressed simultaneously for treatment to be effective. In some cases, co-occurring mental health conditions are the underlying cause of somatoform disorders. Somatoform disorders can also co-occur with substance abuse, as individuals may attempt to cope with a lack of explanation for their symptoms with drugs or alcohol. There is strong association between pain disorder and opioid dependence in particular. Alcohol and benzodiazepines are also commonly correlated with somatoform disorder. As medical professionals attempt to diagnose an individual's somatic complaints, they may simultaneously prescribe opioids or benzodiazepines to address those complaints. This practice can increase the risk of substance defense. Dito naman, madalas kasama ito sa kondisyon ng pag-iisip tulad ng pagkabalisa at pagkalungkot. Ang mga karamdaman sa somatoform ay maaari ding maganap sa pag-aabuso dahil ang mga individual ay maaaring magtangka upang makayanan ang kawalan ng paliwanag para sa kanilang mga sintomas na gamot o alkohol. Ang alcohol or benzodiazepines ay karaniwang naiuugnay din sa somatoform disorder, tulad ng pagtatangka ng mga professional na medical na masuri ang kanilang somatic na reklamo ng isang individual, subalit ang kasanayan na ito ay may dulot din na pangamba sa isang individual. Somatoform disorder treatment. Somatoform disorder treatment aims to enhance persons' daily functioning by reducing their physical symptoms or improving their ability to cope with them. Treatment plans for these conditions usually consist of psychotherapy and medication. Psychotherapy is beneficial in the treatment of a somatoform disorder because physical symptoms are usually related to underlying psychological conditions. The most commonly used somatoform disorder treatment option is cognitive behavioral therapy or CBT, which focuses on helping people change their thoughts and behaviors related to the condition. CBT can help individuals learn how to decrease preoccupations with their symptoms while teaching them how to cope with physical symptoms and other emotional and mental concerns. Sa somatoform disorder treatment naman, layunin nito na maalis o mapukusa ang isang tao na may somatoform disorder upang mapahusay ang pang-araw-araw na kilos nito sa pamamagitan ng pagbawas ng kanilang physical na sintomas. Ang paggamot sa sintomas na ito ay binubuo ng psychotherapy at gamot. Ang psychotherapy ay may pinakamalaking pakinabang dahil ito ang gumagamot sa may somatoform disorder. Dahil ang physical na sintomas ang palaging pinagbabatayan ng mga kondisyon. At ang kadalasang ginagamit sa paggamot ay ang pagbibigay ng behavioral therapy dahil ito ang makakatulong sa taong may karamdaman na mapaayos at maiayon ng kanilang mga saloobin at kondisyon. At tutulungan din sila ng CBT upang malampasan at makayanan ang mga physical na sintomas.
Then, ang last na treatment ay antidepressant medications may be used if a co-occurring condition such as anxiety or depression is present. Medication alone cannot resolve a somatoform disorder, but they can help alleviate the symptoms of associated co-occurring conditions, especially when combined with psychotherapy. Dito naman, maaaring gamitin ang mga gamot na antidepressant kung ang isang magkakasamang kalagayan tulad ng pagkabalisa o pagkalumbay ay naroroon. Ang mga gamot lamang ay hindi maaaring malutas ang isang somatoform disorder. Ngunit, makakatulong sila na maibsan ang mga sintomas na nauugnay sa kondisyon, lalo na kapag isinama ang psychotherapy.